Perfect lang lasa. Ang sarap. Masarap. So, nagustuhan mo back to our channel. If you're new here, I'm Micah. So today, I'm gonna make some Graham balls and I'm gonna surprise my siblings with it. Ito ang mga ingredients na gagamitin ko. Graham powder, marshmallow, condensed milk, crushed presto, at extra Graham powder. So, imimix ko muna po ang condensed milk sa Graham powder. So, imimix ko na po ang condensed milk at Graham powder. So, natapos na po ang pagmix sa Graham tsaka kondensada. So, naghugas na po akong kamay. So, gagawa na po ako ng mga balls. So, kada isa pong balls, pag ibibenta po to, mga tag 5 pesos po kada isang Graham ball. So, yeah. Gagawa na po tayo ng mga balls. Dapat naka-circle po silang may pabuti. Okay po, so pagkatapos mo nyo po i-circle yung Graham balls, ipa-flat nyo po sa kamay nyo. Huwag po sa plato para hindi po tumikit. At kukuha po kayong marshmallow na isa at ipapasok nyo po sa Graham ball. Ngayon, i-close nyo na po para nasa loob ang marshmallow. Nasa loob na po ang marshmallow. So, gagawa po akong isa ulit para dumami. Okay, circle, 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 circle. Ayan, ipa-flat na po. Parang ginawa po natin sa isa. At kukuha po ng marshmallow. Papasok po. Ngayon, i-close na natin. So, ito pong isa, i-roll ko po sa extra Graham powder at isa po yung crushed peanut butter biscuit. So, i-roll na natin po yung isa. So, may dalawa na po tayong kind ng Graham ball. Isa pong Graham ball na may peanut na crushed at isa naman po yung Graham ball na may powder. Ako po ang nakatapos. So, ito pong portion ay peanut biscuit na crushed na kinaber sa Graham ball. Ito naman po yung powder na Graham, tapos kinaber din po sa Graham. So, may papataste ko po sa dalawa ko pong kapatid na babae. So, mag-taste na kayo. Sasabihin po nila yung reaction nila. Masarap. Perfect lang lasa. Ang sarap. Masarap. So, nagustuhan po ng mga kapatid ko. So, tatry na ko na po. Parang donut lang, guys.
Masarap po siya. Okay, bye. Guys, thank you guys all for watching. Please